labas lang natin sa sabuyan. Kasi hindi naman madumi dito sa loob. Sa labas lang yung alikabok. Pinunasan ko na siya, guys. Ganun. Then ngayon is parang banlaw lang. Tapos mamaya is punasan natin ng basa. Guys, pupunasan din muna dito bago ko itadry ng mag-edit na yung basahan na tubig ko yun. Kasi sliding naman. Ani chef po ay meron ko ay diba yun po kaya may nakakapit ani chef po why did you do that?
Neri, wala. Ito ha, ini kaya dapat kita. Televisi ano, ini dari dia orang. Apa ini? Ya, allora ven, una volta pure io avete fatto io e poi sto. Au, ven,